Magandang araw mga kabalen, magandang araw probinsya Pampanga. Ako po si JM De Jesus at ito ang Spotlight Podcast ng CLTV 36. At nandito po tayo ngayon sa Midnight Sun Cafe sa City of San Fernando. Thank you so much, Midnight Sun. Kaya bukas po ang Midnight Sun simula 2 p.m. hanggang 11 p.m. ng, hindi lang Tuesday, no? Tuesday lang yung sarado ang Midnight Sun. Kaya pumunta na kayo dito. Ang order ko ay matcha 2. Hindi, joke lang. Matcha and kay Ma'am Rem. Caramel macchiato. Yes. Ayan, palakpakan naman natin Miss Rem Asuncion ng Elixir Aesthetic Center. Siya yung fairy godmother ko, guys. So, since last year, siya na talaga yung lumalaban sa mga pimples ko sa mukha. Ayan, kasi alam naman natin na pag nasa television ka, well, television is harsh medium kasi. Yes. So, yun yung ang baba ng confidence level ko before I met Ma'am Rem. So, Ma'am Rem, sige, I'll give you the opportunity na batiin lahat ng ating mga ka-elixir dyan. Yung mga Yes, nanonood. hello everyone, and thank you for watching with us today. I'm going to invite them also to visit our clinic. No? Yeah. If you have problems o kaya hindi nyo alam, in doubt kayo of you wanted to know more about your skin, just visit us at Elixir Aesthetic Center, 3rd floor, Vista Mall, San Fernando, Pampanga. Yes, We are very there accessible always. sa ating mga kabalense at Fernandinos. Kasi, ang opening statement ko for this episode is, mahirap mahalin yung sarili mo pag alam mong hindi ka confident. 'Di ba? Alam naman natin na, physically, kailangan mahalin mo yung sarili mo eh. Right, 'Di ba? oo. Ako, personally, mababa yung confidence level ko before ako maging Elixir baby. At hirap na hirap ako kahit napapanood ako sa TV. Ang hirap magpakita sa personal. Kasi sa TV, napapadaan natin sa ilaw and all. Pero ang hirap mahalin ng sarili mo pag hindi mo gusto yung nangyayari physically. Diba? Nagkita tayo nun, no? Yes. Nung nakita ko ni Ma'am Rem, balikan natin yun, Ma'am Rem, nung sa ground floor pa ng Vista Mall. Yes. Start ko dun sa nag-ask ka, no, Yeah. if okay, Yeah. tapos if pwede lalaki. Kasi normally, pagka mga ganyan, girls eh. And then I said nga na, yes, pwede to sa lahat. And then when I saw him, totoo naman yung sinabi niya. Medyo pababa siya kung Oo. makipag-usap, and then parang nahihiya talaga siya. And knowing na he is already doing this, kasi ito pang masa eh. Yeah. Oo. So sabi ko, bakit kaya nahihiya si sir? He is really good eh sa craft niya. Maybe Thank you. naisip lang niya is because baka i-judge ako on the way I look. Kaya ganun. So I told him, kaya natin Alam yan. nila, lahat ng mga viewers natin ngayon, lahat ng mga kasama natin sa CLTV, sa RBC Media Group, na walang araw na hindi ako nagpa-makeup, hindi ako nag-makeup. Kasi I wanted to feel good about myself. Kasi ang hirap humarap sa telebisyon na hindi mo gusto yung nakikita mo eh. Paano mo mamahalin yung sarili mo kung hindi mo gusto yung nakikita mo? 'Di ba? So ito yung mga pag-uusapan natin ngayon sa podcast na ito. Kasi yung reality ng buhay ngayon eh. So kailangan alagaan mo lang, hindi lang yung spiritually, yung mental health mo, hindi lang yung, well, especially yung physically din. 'Di ba? Physical health mo. So ngayon, ma'am, alam natin, umpisahan natin dun sa hindi ka nagtrabaho dun sa pambabaeng trabaho. Hindi Pag-usapan talaga, natin. yes. Saan ba nag-start si Rem Asuncion? Okay. Doon na ako sa work, no? Before kasi, 1981 kasi ako. So parang ako. Hindi halata, di ba? Parang 2004 lang. Yung nung bago ako mag-choose ng career path, ang gusto ko talaga is neurosurgeon. But then, syempre sa capacity, dati kasi talagang need financially stable yung family to support nung ganong education. Napunta ako dun nagkaroon ako ng sobrang interest sa computer. So, I took computer science. It was hard sa amin kasi at that time, konti yung babae sa lalaki. So, every time dun pa lang sa pag-aaral stage pa lang, sobrang nahirapan na ako. Because sasabihin ng teacher, baka hindi niya kaya. Sometimes kasi doon pa lang sa environment mo, sa circle mo, doon mo ma-feel yung confident ka ba o nawawala ka na. So, ayan na, nag-graduate ako, nakatapos. Time na, even in OJT stage, na
na-absorb ako sa company, which is very thankful ako. Kasi doon nag-start. But then, nandun yung hirap, Discrimination. yung discrimination part. So, babae yan, maliit yan. Because I was so thin at Yeah. that time. Maliit yan, hindi niya yan kaya. So, ginawa ko lahat. Magbibit-bit ako ng 2 CPUs. And then, kasi nasa IT industry na nga ako. So, I have to prove myself na kung kaya niya, kaya ko. Kasi inaral ko rin eh. Yung inaral niya, inaral ko rin. But then, ganun talaga. Kasi pag titingnan niya, ay hindi, na ano yan, na-promote yan kasi baka gusto siya ng boss. Kasi babae, ganun yung thinking at that time. Mali yun kayo. Oo, so, parang sabi ko, nagkamali ba ako? Kasi panglalaki. May doubts ka sa I sarili had mo. so many doubts. And dumating sa time na sabi ko, mag-shift kaya ako ng career? Or pakita ko sa kanila na kaya ko. Yeah. So when I chose to parang give myself na The chance. hindi lang chance talaga in-encourage ko siyang mabuti na pakita mo kasi wala namang ibang magpapakita niyan kundi ikaw or you let them say na tama sila. So yun, dun lumabas na ito na, promotions, nag-change, parang nag-change from one to another, yung napunta na ako sa medyo mas mahirap na work. So parang for me, Another challenge. oo, another challenge. Hanggang sa napatunayan ko. There was one incident, rather na parang lahat sila, ito yung naisip na solution. And then, sabi ko, ito po, yan talaga. I am very sure na yun talaga. But then, it was the last thing na ginawa. For 4 hours. Hindi naging option yung Hindi naging option. Kasi it's really hard Mahirap. na i-overcome yung mga challenges na yun. Hindi mo mahal yung sarili mo, ma'am. Madaling subuko eh. Yes. Ginawa mo yun para sa sarili mo. I wanted to make sure na everyone will know na I can make it. Yes. Diba? Oo. Ayokong ipagmayabang siya. Pinapakita ko siya. Because sabi nga Kailangan nila, ipagmayabang. at that time kasi even if I wanted to, walang nakikinig. So, yung pwede mong gawin doon is to show it to them that ito yun may value yung sinasabi ko. Because I love my craft. At saka isa pa, I am working with you. Team tayo Pero minsan, naiiwan yun because of discrimination at that time. So, alam ko marami din ngayon ganun na siguro dahil sa hindi kanila kabaro, Yeah. may ganun Or siguro, they are expecting more. Hindi mo nami-meet yung standard nila na Yes, sinet like for para sa example, kanila. if we go out, you go out with us, and I don't do that kasi hindi naman sa ayaw ko, but I think hindi yun para sa akin. Hindi mo yun priority. Hindi yun priority. And I stand na pag hindi ko naman kaya, I parang hindi ko responsibility na mapasaya kita for that, kunwari lalabas, because a choice yun So, may ganun lang ako na level. So, siguro na ano nila na, hindi to nakikisama o kaya pag may something na, alam mo yung favor, we can do that to our colleagues, pero hindi ka pwedeng apakan, 'di ba? Walang May FOMO ganon. si ma'am. Walang fear of missing out. Pero, ibang level kasi ng self-love yun Kapag you know your priorities, you know no, kung ano yung mga bagay na kailangan mo para sa sarili mo. Kasi hindi mo kailangan unahin yung ibang tao. Pasayahin, sinabi ni ma'am kanina, na pasasayahin mo sila, tapos ikaw mismo malungkot ka. Yes. Diba? You always have to choose yourself. Alam natin mahirap gawin yon. Napiliin yung sarili. Na lagi nating inuuna na paano kaya ako magugustuhan ng iba? Paano Yes. kaya nila ako matatanggap? Ganyan. Well, it's very hard pero you made it, ma'am. I'm very proud of you. Thank you. That's why I wanted, I shared it with you. Kasi sabi ko nga, andyan Very ka na. inspiring. Andyan ka na. So, you make your own choice Yeah. already. So, if you choose to be, left behind, choice mo yun. Yeah. Hindi mo yun pwedeng sabihin na, ay kasi bully tong mga kasama ko It is you na Ikaw na yung nag-decide nun to let them do it for you. Ayan, so speaking of bullying, ayan, napunta naman si Ma'am Rem dito sa isang
kumbaga craft na gusto niya. Yes. Kumbaga yung sa aesthetics, ganyan. So, ito ba, ma, may ano ba, background or pinagmulan kung bakit nag-start ka ng isang aesthetic center doon sa napagdaanan mo before? Kasi you know or you understand yung mga nararamdaman ng mga tao na parang they don't believe in themselves. Parang nag-gets mo ba yung ganon? Kaya nag-start ka? Or meron Yes, bang ibang but reason? not to me. Specifically, hindi sa akin. So, parang naging confident ako ng marami. And I see, marami kasi, may mga staff na ako Yeah. before na talagang they are really good sa craft nila, pero wala yung confidence. Sometimes sasabihin nila, Hindi nila mahal yung sarili nila. hindi nila nakita na they need Yeah. to do that to themselves. Yun yung sinasabi ko. Napainom yata ako. Tinamaan ako. Yun yung sinasabi ko sa kanila na ang unang-una na dapat magmahal sa sarili mo. Ikaw, Sarili mo. yeah. Kasi sometimes, Jeda, narinig hinahanap natin siya sa iba. Like for example, Sige, no? ma'am, sabihin mo sa kanya. Kasi dapat mahalin, ang unang-una magmamahal sa sarili mo, yung sarili Sarili mo. mo. Jed Di Malanta. Okay? Okay. Okay. Kasi, yun yung lagi nating sinasabi na if na fall out of love, yung kapartner natin, because we're Oo. always looking for someone, di ba? Yeah. Na magmamahal sa atin. Sometimes nga, yung parents natin or even Yeah. yung siblings natin, we don't see their love sa atin. Yeah, Minsan that's true. sasabihin natin, That's true. oo, sasabihin natin, nakikialam ka lang. Mm-mm. But then, if you are into a relationship, even if nakialam na siya, ang sasabihin nyo, normally, mahal kasi ako nun. Mm-mm. But then, nag-overstep na siya sa'yo. Sometimes ka, may mga ginagawa ka before na hindi mo na nagagawin. pwedeng magawa dahil sa kanya. So, Oh, yan, andun Danny na Casino. yung... andun na yung Oo. nililimit ka na. Mm. So, maganda kasi yung pagmamahal sa sarili Yes. is nabibigyan mo siya ng mas halaga. Like for example, I wanted to do this and then I wanted to do this. Oh, go. You can. Ikaw nagde-decision, sarili mo yan. Kasi madaling sabihin na mahalin mo yung sarili mo, yung hirap kasi. Di ba, ma'am? Honestly, Yes. kahit sabihin ko ngayon na mahal ko yung sarili ko, pero kinabukasan, biglang hindi na pala. Lalo na pag may nakita ka na parang, okay, tama ba yung ginagawa ko? Dahil mong problemang napagdadaanan. Parang alam mo yun, nakaka-depress na lang. So parang kahit yung sarili mo, hindi mo na siya mamahalin. Yes, Di kasi ba? actually I learned this sa Proverb 19:8. Okay, Oh, ayun na. hindi. Kasi talagang taking care of yourself is wisdom. Okay. Kasi ano siya parang kahit na hindi mo alam yung mga ginagawa mo, sometimes may bigla na lang something na parang maging aware ka na parang dapat para sa sarili ko to, mahal ko sarili ko. So, it is wisdom talaga. Hindi siya yung tipong selfishness. Kasi naisip ng iba, ay selfish to. Sarili lang iniisip. There Oo. are things that you have to do for yourself na alam mong dapat. Hindi mo na siya kailangan ng ibang tao pa para gumawa. Hindi naman pwedeng timplahan ka ng kape ng asawa mo para makainom ka ng kape. You Parang have to do ganon. it for, yourself para Yes. Kasi Kung kaya gusto mo uminom ng namang kape, gumawa gawin. ka ng kape. Oo. Na parang sila, order na sila sa Midnight Sun. Justin Dizon, at syempre kay ma'am na kasama niya. Ma'am Gabe, nakalimutan ko yung pangalan. I'm so sorry, Ma'am Gabe. So, ayan, pag-usapan natin, gaano ka-fulfilling yung pag may nakikita kayo ng mga tao na pumapasok sa Elixir, na alam mo yon yung malungkot, na meron silang self-doubts, tapos paglabas nila, makikita nyo na parang ilang, siguro, minutes lang yon o ilang oras lang, paglabas nila yung confidence level at yung pagmamahal nila sa sarili nila, yung makikita mo na evident talaga. That's why I always visit yung yung Elixir. Yeah. Kasi yun yung gusto kong Hands-on. ma-feel. Kasi gusto kong ma-validate yung ginawa ko na pag-open ng business. Yung decision ko of opening that business is parang tama naman pala, nasa tama. Kasi not all makakaramdam nun. Yeah. If nandun ka, makikita mo talaga, thank you so much. And even dun sa post or sa page, nagsisend sila ng before and after. Yun yung sobrang laking fulfillment for me na lumapit sila. And then we were able to, enhance. Yeah.
Kasi yun naman yung enhancement lang naman siya. Andyan ka, ikaw na to eh. Yeah. But then yung enhancement, tapos yung fulfilled sila na ito yung gusto ko, ito yung narating. Yun yung malaking factor na talagang grateful din ako dun sa staff ko. Kasi I wouldn't be able to do that without them. Yes. Shout out ka sa mga Oo, ates shout ng out. Elixir. Kasi makikita mo hindi lang business eh. Yes. Family talaga yung Oo. sa Elixir. It Alam is mo, feeling ko nga, a bunso team nga ako ni talaga. Ma'am Ren. Oo, team Kala mo talaga talaga. siya. Pero, Even with our doctor, no? So, team talaga siya. So, yes, shout out din sa mga doktor ng Doctors Elixir ng Aesthetic Elixir. Center, Vista Mall, Pampanga, City of San Fernando. Okay? Yes. So yun, Ma'am Rem, ngayon, meron tayong mga ongoing promos din na with CLTV. Abangan nyo mamaya, i-announce ko Yes. yung mga mechanics ng ating promo for this Valentine's Day. Pero ngayon, Ma'am Rem, ano usually yung pinapayo mo sa mga clients natin? Well, clients, family. Parang ako, na naging part na din ng family ng yes, Elixir. oo. Kasi, Di na iba. honestly, nakakatakot pumasok sa mga aesthetic center. Anong term dito? Nakaka-intimidate na pumasok. Tapos, yung sinabi ko, naging upfront ako kay Ma'am Rem na, honestly, nakakakaba, what do you call this? Nakaka-intimidate kasi. Lalo na pag makikita mo yung mga ibang kasama mo na sobrang ganda ng kutis, ganyan. Pero, Elixir, ano ba ang mission and vision talaga nito sa ating mga kapamilya sa Elixir? Actually, sobrang simple lang siya. Mm. If you wanted to know more about your skin, skin type, at saka merong parang hindi ka na, you're not satisfied. Kasi yun naman talaga yung word, you're not satisfied. Just visit us. And then we will help you know more about your skin. Kasi yun ang kailangan eh. So, from there, nag-customize kami ng package kung ano talagang need mo. Yeah. So, kapag yun, i-offer namin sa'yo, and then we will do the program, we will follow the intervals. That's it. So, may self-love result din kasi yung talaga. pag-aalaga sa sarili. Lagi sinasabi sa akin ni Ma'am Rem yun. Talagang self-love din yung aalagaan mo yung sarili mo. Kahit matatag ka emotionally, Yes, di ba? totoo yun. Kasi mahalaga din yung kumbaga, lilitaw physically if nasa stress ka. Yeah. Lagi nila ako tinatanong, nakakatulog ka ba na maayos? Hindi ako makasagot kasi hindi ako makatulog na maayos. Because it shows eh. Sometimes kasi parang gusto natin maging blessing tayo sa ibang tao, no? And then nakikita nila parang sila pa yung kailangan ka pang i-comfort. Yeah. So, dapat tayo muna eh. Oo. Yung So, self-love. giving 1 hour or 2 every week or weekly or monthly, malaking bagay siya for you. Magugulat ka, ay, ang sarap sa pakiramdam na may someone taking care of me. Yeah. Oo. Kaya kung single ka, Kahit single alagaan ka. mo na yung sarili mo. Punta ka lang kay Kikiligin ka pa Elixir. sa sarili mo, di ba? Yes, oo. Kasi self-love, imagine, sa lahat ng mga single dyan this Valentine's Day, may asawa ka na dyan si Jason. Baka mag-react ka na dyan si Ma'am Gabe. Okay, pag single ka, ilagaan mo yung sarili mo, na minahal mo yung sarili mo, gaganda, gagwapo ka, di malay mo, March meron ka ng jowa. Yes. Di ba? Minsan doon lang din eh. Minsan doon lang din. Sa confidence level mo. Ang daming nag-react. Single ba kayo lahat? Single ngayon. Oo, maganda yun. Always say I love you to yourself also. Okay, sabay-sabay tayong lahat. I love you! Talagang Kasi ngayong praise. Valentine's, hindi lang naman tungkol sa jowa or sa boyfriend, sa girlfriend, sa asawa, di ba, JYD? Oh, yes. Kasi kailangan, unang-una, mahalin mo yung sarili mo. Paano mo magbibigay ng mahal sa iba kung hindi mo mahal yung sarili mo? Exactly. Kaya sometimes nakakasakal kang magmahal. Oo. Because Ay, yun yung parang kulang ako yun. mo. Aray, wait lang, midnight sun match. Minsan kasi yun yung kulang mo na parang feeling mo kapag ginawa niya to, mawawala siya sa akin. Oo. Ayun pala kasi kulang mo sa'yo yun. Hinahanap mo sa iba. Hinahanap mo sa iba tuloy or O, pinapagawa mo sa iba. Huwag mo nang hanapin sa iba. Oo, ayun. So, Kasi dapat maging sapat mo na yung pagmamahal mo sa sarili mo. Paulit-ulit namin sasabihin to, Jed Di Malanta. oo, Na palagi kailangan ko yung yung pagmamahal mo sa sinasabi. sarili mo, sapat, bago mo hanapin yung pagmamahal sa iba. Kasi Yes. hindi mo kayang punan yung pagmamahal. Hindi nila kayang punan yung nagkulang na pagmamahal mo doon sa sarili mo kung sa kanila mo kukunin yon. Exactly. So, kaya minsan, hindi nag-work.
Kasi ikaw, may ine-expect ka, siya din may ine-expect, may inaayos ka, siya din may inaayos because hindi ka buo. Kaya kung broken-hearted kayo, maging broken-hearted na lang kayo pero fresh. Fresh. Diba? With Elixir. Diba? Sige po, order lang po kayo sa Midnight Sun. Welcome. Ayan. So, sige ma'am, meron ba tayong mga promos ngayon sa Elixir para sa mga single, para sa mga couple this Valentine's month? Yes, marami tayong promo. So, if they join you, eto na ba yon yung... Later pa ma'am. Dito sa aming Elixir Okay, muna. so yung sa amin, sa promos ng Elixir, May couples room. Oo, meron. So, may couple room kami para ano ba to? Pag-appointment ninyo, isang room lang kayo Yes. for doing Holding the hands facial. sila habang piniprik yung pimple. Yung gano'n, di ba? Yung aray! Di ba kasi stress ball na lang din yung kamay ng jowa nyo. Habang piniprik yung pimple sa yung mga blackheads, pasintabi po sa lahat ng kumakain. Talagang pisilin nyo na lang yung... Diba? Hawak kamay kayo sa Oo. hirap at ginawa. Sakit eh. With Elixir. So yun, we have promos, visit our pages kasi our page kasi andun siya nakalagay. Iba-iba siya actually for those who have acne scars, for those who have melasma, for those who wanted to slim down or Yeah. trim down. Meron tayong mga promos posted already in our page. Yes, that's Elixir Aesthetic Center, Vista Mall. Vista Mall, San Fernando, Fernando. Pampanga. So, Kasi imagine, single ka, tapos fresh ka with Elixir. Next month, may jowa ka na. Tapos, if couple, may jowa ka naman, baka next month, mag-propose na sa'yo. Diba? Kaya magpa-fresh na tayo. Sige, ito i-announce na natin, Ma'am Rem. Well, tawag ko sa kanya ang ating fairy godmother, ang aking fairy godmother. I'm very thankful. Before tayo pumunta dun sa ano, Ma'am Rem, I am very thankful for giving me the opportunity to find and love myself. deserve Naiyak mo. ako. Naiyak ako. Deserve kasi niya talaga. So, Naiyak ako talaga. nung nakita ko siya, Hindi, nung kasi nakita ko siya sa totoo talaga. lang, ang hirap mahalin ang sarili mo. Kapag hindi mo gusto yung nakikita sa salamin. Sobrang deserve niya. Lagi ko siya sinasabi, be confident. Ganda kasi ng ano niya. So, paano tayo magpo-promote ng Galing-galing. Nag-iyakan ako. Valentine's Day. Kasi lagi ko sinasabi, I am super thankful kay Ma'am Rem. Ma'am, thank you. Thank you din for trusting. Sobrang tuwa ako kasi may Naiyak pa brother May ako. mga customers na naiyak tuloy ako umiyak. May brother din ako. I have a brother also. Pero talagang sabi ko, nakita ko siya na parang kapatid ko. Na I see na may sobrang laki yung potential. But then, dun pa lang, nahihiya siya. Nahihiya siya because nilimit niya yung self niya. Yun yung sinabi Ba't ko. ako naiyak Valentine's episode to? Sinabi ko sa kanya, wag mo ilimit. Ang galing-galing mo eh. At saka yan, dito lang yan. Face lang yan. Yung kung ano ka at kung sino ka, yun talagang magmamatter sa tao. Hindi lang yung physical appearance. O, Danica Gino. Ayan, proceed tayo sa ano. Sisinga muna ako. Joke lang. Pinaiyak. Proceed muna tayo Ang sa bilis na Valentine's parang- now. Ayan, love. Wala. Umiyak na. So, proceed tayo sa Valentine's promo ng Elixir with Spotlight and CLTV. Yes. So, this month, sa lahat ng manunood, dahil i-upload po namin itong episode na ito sa first week ng February. Sa lahat po ng magla-like, mag-share at magpa-follow sa pages po ng CLTV sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa TikTok, at pati po sa page ng Elixir Aesthetic Center, Vista Mall, San Fernando. At mag-comment kayo, itag nyo yung inyong loved one or kaibigan. Ano ba yung nagustuhan nyo sa kanila? Okay? Hindi naman physically, hindi naman sa physical, kung gusto nyo nagustuhan yung ugali niya, nagustuhan nyo yung utot niya, yung ganon. No? One word lang ba dapat? One word. Pwede naman kung wari, itatag mo, Danica Gino, nagustuhan ko, sobrang ganda mo sa loob. Yung ganon. Sa loob. Pati sa labas. Ilabasan natin. Okay? So, ilalabas natin yung kidney mo. Tapos yun lang, mag-comment lang kayo, tapos i-check namin if naka-follow kayo sa lahat ng ating pages. CLTV, ayan. At makakatanggap kayo ng special
gift certificates from Yes. Elixir Aesthetic Center. See you there. Sabay-sabay po tayo magpatanggal ng blackheads at this Valentine's. Ayan. Miss Rem, thank you so much. Thank you also. Pinipigil ako kanina umiyak. Di ko napigilan talaga. Ito na akong ganun. Sige, Miss Rem, I'll give you the chance na pasalamatan at imbitahan lahat at siguro ano yung mensahe mo sa lahat ng mga tao na hindi makuhang mahalin yung sarili nila. Always remember na self-love kasi is yun talaga dapat na unang-una nating gagawin. Pagmamahal sa sarili. Important siya for me. Yung word na yun is important kasi sometimes yun ang nawawala. Yung self-love, nawawala siya. Nagiging selfless Yeah. because iniisip natin parang hindi nararamdaman ng tao yun. Mo yun. Pero mas ramdam mo kapag may nagmamahal sa'yo. Yes. Yun lang yung gusto kong ma-clear na pag mahal mo yung sarili mo, even yung tao around you, Yeah. you will feel their love. Oo. Pero pag hindi mo mahal ang sarili mo, pag may kulang yun, you always see something na kulang din dun sa mga tao na nakapaligid sa'yo. So, ayun, mahalin mo yung sarili mo and you say, I love you always sa self mo. Okay, sabay-sabay tayo ulit. I love you. Ayan. Oo, totoo yan, totoo. Maraming salamat, Miss Rem Asuncion, ang ating fairy godmother from Elixir Aesthetic Center, Vista Mall, San Fernando, Pampanga. At syempre, maraming salamat din sa Midnight Sun Cafe sa ating very Thank cozy you. location para sa ating podcast today. Nandito po sila sa may kahabaan ng Lazatin Boulevard dito sa may City of San Fernando, Barangay Dolores. Makikita nyo kaagad dito sa tabi ng mga talyer ng Kiko. Nandito lang siya, okay? So, thank you so much, Midnight Sun. Elixir Aesthetic Thank Center. you. May promo kami. Ulitin ko, ha? I-follow lahat ng page ng CLTV, yung Facebook page and Instagram ng Elixir Aesthetic Yes. Center. Tapos mag-comment See you kayo there. dito sa i-upload nating episode kung ano ba, or you tag someone, ano ba ang nagustuhan nyo sa kanila. Hindi naman kailangan physical. Pwede naman yung kung gusto nyo nagustuhan mo yung utak nila, yung mga ganon, okay? See you there. See you at the Elixir Aesthetic Center, Vista Mall, San Fernando, Pampanga. Palakpakan naman Thank natin, you. Miss Rem Thank Asuncion. you. Thank you, Sir JM. Nabago ni Miss Rem yung buhay ko, kaya kayo din. For sure. Nakita nyo, iyak ko, hindi ano yun, ha? Pigil na pigil po yun. Di ko na napigilan na lumabas. Thank you. Ako po si JM De Jesus. At syempre, ulitin ko maraming salamat sa Elixir Aesthetic Center, Vista Mall, Pampanga. And sa Karen Comb Barbershop, City of San Fernando. And thank you so much, Midnight Sun Cafe. Thank Palakpakan you. naman po natin sila. Thank you.